guys, I'm Anika. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, press nyo ang aking bell notification para updated kayo sa mga uploaded videos ko katulad ng cooking and adventure sa Taiwan. So, today, ang ating dish ay magluto ako ng sinabawang bangus sa miso na may tofu at ayan guys, ito po yung bangus. So, diba? Ayan, matabang bangus. So, nilinis ko na siya guys para mabilis yung proseso ng pagluto natin. So, gagamit tayo guys ng chilling green, miso, tofu, onion leeks, at ginger. So, at saka ang gagamitin natin gulay is kinchay. Ayan guys. Mustasa. Sa Tagalog, ang tawag dito is mustasa. So, yung sinabawang miso sa bangus nito guys, kakaiba. Sa Pilipinas kasi, ang sinabawang bangus sa miso is sinigang. Dito hindi guys. So, tuturo ko sa inyo kung paano pagluto ng sinabawang bangus na miso with tofu. Tara guys, let's start to cook and mikar. So yan guys, yung bangus na hiwain natin. Ayan, napakalaki. At napakataba. Ayan. Ayan bangus. So, gagamit tayo ng mustasa. Fresh mustasa. Onion leeks, ginger, chilling green, at saka yung miso. Ibang klase yung miso nila dito guys. Sarap. Pwede siya gamitin sa seaweeds with tofu. Tapos ito po yung tofu na gagamitin natin. So, start natin hiwain guys yung bangus. So yan guys, mga ingredients na gagamitin natin sa sinabawang bangus na miso, tofu, ginger, onion leeks, chili green, miso, and mustasa, and also bangus. Ayan guys, yung bangus. So, start na tayo guys na magluto ng miso
misong bangus na may tofu. So, ang next guys is maglalagay tayo ng 1 bowl of water. Ayan. So, dagdagan pa natin ng 1 bowl of water. So, ayan guys, tama na yan. So, hintayin natin siya guys kumulo. So, ayan guys, kumukulo na siya. Lalagyan natin ng miso. Ito yung miso guys. So, lalagyan natin siya ng miso ng 2 tablespoons or 3 tablespoons. So guys, isabay na natin yung luya. Ayan yung luya. So yun guys yung miso nila iba. Iba yung miso sa Pilipinas. Ito naman iba yung miso dito. Yan guys yung miso nila. So, hintayin natin siya malusaw yung miso. Ayan, napaka-easy lang guys. Napakabilis lang. Then guys, lagyan na natin yung bangus. Ang ulo na may laman. Ano guys, Sabaw, sarap. Taba ng bangus. Guys, grabe yung taba. Yan. So, ito yung taba ng bangus. Lagay natin. At yung buntot ng bangus. Lagay natin. So, ayan guys. Takpan muna natin. Ayan guys. Takpan muna natin. Hindi na ito pwede lagyan ng asin guys kasi maalat yung miso nila. So, lalagyan lang natin ng konting seasoning mix para lang magtalasa. So, tatakpan muna natin guys. Hintayin natin siya guys kumulo. So, yan guys, kumukulo na siya. So, ang isda po, pag nagsabaw po ng isda, hindi po pwede matagalan. Hanggang 5 minutes or 10 minutes lang. Kasi pangit po sa isda ang overcook. So, ilalagay na natin guys yung tofu. Ayan. And then, ilalagay natin guys yung chili grate. And then, takpan natin ulit. Sandali lang guys, mga 10 seconds lang. So, after 10 seconds guys, ayan. Lagyan natin siya ng 1 teaspoon of seasoning mix. Ayan guys, seasoning mix. And
Then, ilagay natin guys yung onions. Yung leeks ng onions guys. Ilagay na natin. Then, ilagay natin guys yung mustasa. Ganun lang kasimple guys. Very easy. Swak na swak guys. Kayang-kaya to ng budget nyo. At siguradong magugustuhan to ng mga anak nyo kasi hindi siya maasim. So, takpan natin ng 5 seconds lang guys. Tapos, pwede natin siya i-high. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, guys. So, okay na yan. Luto na yan guys. Kasi wag natin overcook yung gulay. So, luto na yan guys. Sasalin na natin siya sa lalagyanan. Wow, sarap. So, tingnan nyo guys yung bangus. Banta ba? Ito palang sulit na ako. Grabe, ang sarap. So, yan guys, tapos na ang ating sinigang na bangus. Ay, sinigang na bangus. Minisong bangus. Ayan. Wow, grabe, sarap. Diba guys? So yan guys, sasalin na natin yung bangus sa lalagyanan para serve to ready na. Ready to serve ang ating